Hello guys! Welcome to our channel! Ito po i-unbox ko po itong mountain bike na Skyland ang brand. At ito po ay ipapakita ko sa inyo kung paano ito i-assemble. Ito po siya 27.5 Skyland brand. Halos puro alloy po ito, guys. Open na natin, guys. Hihiwain. Shopee po pala to, guys, na order namin sa online. Ito. May butas, oh. Excited na ako. Excited na ako. Ano kayang kulay nito? Ito. Yeah. Gahi. Yan, okay naman yung pagkabalot niya. Ito pagkabalot niya, oh. Karton. Tikas. Okay. Yan. Okay. Tadaan! Okay. Yan. Yan, red black color niya. Tadaan! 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 Ooh, Shimano. Yan, isa. Isa. Ay, napasuan. Kani. Sana siya. Tara. Igda. Halika, tulungan mo na ako.
So ito guys, may isang box na hindi namin to alam kung anong laman nito. So open namin. Buksan namin. Buksan ko to. Mga ano. Ay. Ito pala yung ano. Rotor. Tawag yan. Wala akong alam yan. Pedal. Yan, pedal. So ito yung Alloy. Alloy? Oh, alloy daw to. Battle cage. Cage. Sa quick release. Ano yan? Para sa quick release. Para sa quick release daw. At mga ito yung upuan. Saddle. Para saan yan? Chain guard. Ay. Yan, wala na. Post. At may free na ano, free na stand. Stand po siya. At 27.5 yun, black. Tsaka orange po ang color. Yeah. Skyland. May gas. Gas-gas, may gas-gas talaga. Oh. Oh no. May gas-gas. Hindi talaga mawala yung gas-gas. At ito po yung color bronze. May gas-gas. Sniper 3.5. 27 yung gulong niya. Yan po na skim, ano ba tawag niyan? Ito ano? Nalagay. Ano? Assemble na. Na-assemble na namin yung handlebar. Symbol namin ang rotor. Yan po, pasensya na, mukhang madilim. Yan po. Tapos na. Yan po ay tapos na. Na-symbol na. So, pahanginan na ang ligid. Pahanginan na yung gulong. Yan po, ikabit na namin yung cable na brake. Cable. Yan po ay cable.
Dalawa teacher at teacher dalawa. Ah? Wow, gwapa man si Pura, uy. Alam eh. Hi. Hi. Videohan na. Video na. Oo. Tapos na. Nakabit na namin. Ay, kamu ka. Mana ni? Humukra kayo na. Importante na. Salo yun, importante. Nade. Kanaasan ng po na itaod. At yun ay ano? Saan, ano sabi mo? Hello guys. Ay, mag-ana. Hello, guys. Oh. Sige, ikaw daw. Hello guys. Oh, very good. Ganyan pala, mag-hello, guys. Yeah. Ano ba sa Nakabit na ang dalawang brick. Ay, yung pedal. Yun ang pedal. Ito po ang pedal. Ikabit namin na dito. Mana makuan? Baliktad dahil. Ako. Baliktad. Ngayon ni siya daan. Kani yung kan? Kani? At ito naman yung sa kabila. Ay, kabila. Ay, kabila. Ay, kabila. Ay, kabila. Okay. So, 1, 2, 3, and I will be clear. Basically, Bill. Will. Ah. Aday! Aday! Ayaw ba? Natumpad ay! At yun naman ang Uy. kasi tawagan na seat post. Because At ito naman ang saddle. ito lang. Ikabit namin dito na Aha. I like it. Aha. Aha. Hello. Hello. Hello ka. Ay. Sabaan ka ni Uncle. Is this A B C D is bike,
Bakaka, kaba, ang kani, ni, Wasika, leka, wasika, kalikaw, Uy, kabarber. Uy, kabarber. Uy, kabarber. Ay, kalikaw po. Hala! Imo man. Ayaw itumba. Wala mo. Oh. Kalika, kalika, ula kali. Ula kali. Uy, kalakari. Ay, ayaw biyura dahil. Uy, kalali. Bawal. Okay. Kabit na. Ayaw. Anong masasabi mo, Pora? Mi spora e mabaskat. Yes, sir. Anong masasabi mo sa bike, Pora? Maganda ba? No. Hindi maganda? Aha. Ha? Aha. Maganda eh. Give a. Yes. County. Kalika. Bakaba. Right. So, ayun na guys. Assemble na lahat. So, see you next vlog. God bless.